Sir, kumusta po, sir? Good morning. Sir, I'm Bombo Janice from Bombo Radio Philippines. Sir, kumusta na po yung implementation po ng ECP natin or Expanded Career Very Program? good. Talagang tuwang-tuwa ang mga teachers at mga taga-DepEd kasi sa suporta ni ating mahal na Pangulo and now, of course, si Majority Leader, tsaka ng Kongreso dahil kailangan ng pondo yan para tumakbo ang programa. So itong binigay nila for 2026 tsaka for 2025, napakalaking bagay sa mga taga-DepEd. Dahil kinikilala yung sakripisyo, yung trabaho, yung inialay ng lahat, bawat isang teacher ng DepEd. Sir, mas mapapaganda pa po ba yung quality of education sa pagsasama-sama ng DepEd, TESDA at saka CHED, sir? Yes, definitely. Kasi mas madali na para sa mga estudyante. Hindi na uulitin yung mga subjects. Lahat ng pwedeng gusto niyang kunin, whether vocational or academic, pwedeng isama-sama niya dun sa bagong senior high school program. Sir, itong bagong scholarship program po, paano naman po yung mga ibang scholarship program na nauna na po, sir? Wala. On top ito. Wala. On top ito. In fact, kung makakuha ng dalawang scholarship ang bata, ibang source, bukod sa merit scholarship, pwedeng ipagsama yun. So, hindi niya nire-require na ipo-forgo niya yung isa. Hindi gano'n. So yun ang kagandahan niya. So, ilan pa po yung slots for Ilocos Region po, sir? Naku, hindi ko alam. For Ilocos, siguro may 1,000 doon siguro for the Ilocos region. Kasi 20,000 nationwide. So, I assume divided equally sa mga regions yan. Why was it launched in Ilocos Norte, sir? Well, Chair Shirley is here and of course, it's the President's flagship program din. Siya nakaisip yan eh. So, he was supposed to join us but alam naman natin na very busy si Presidente. But we're very lucky dahil si Majority Leader was able to join us and dito sa launch natin. Papasalamat tayo sa kanila. Sir, any message po para sa mga estudyante? Maswerte ang mga estudyante ngayon. So, sana take advantage natin ito yung sa dami ng scholarships na available. At syempre, magsipag tayo para mag-qualify tayo na scholarship na ito. Fully paid ito, may allowances, at malaking chance talaga ito, malaking oportunidad ito para sa ating mga estudyante. Meron ding return service yan. So, malaki rin yung chance na ma-hire sa gobyerno. Thank you, sir. Okay.